let's proceed with our new topic for today. And I know you're very familiar with this kasi ginagamit natin to muli sa ating sa ating application. So, pansinin pa ninyo, no? Yung ating mga sinishare na information na training today will help you to be to apply for reclass or to enter the Dep the DepEd or the Department of Education or for promotion soon. So, our objectives are the following for today identify the different parts ng EPT or ng English Proficiency Test. So, familiar ba tayo? So, if you are familiar with this topic, lagi mo dyan, um, me, familiar na ako. Paki-chat na lang or paki-comment na lang. Another, another objective natin is provide coaching for English Proficiency Test and give examples of the EPT natin, yung mga items. So, mamaya, ipapakita ko yung mga sample, no? na pwede nating maging reviewer And it will help you a lot pagdating dito. Okay, so share ko lang sa ating screen ang picture ng ating DepEd Secretary. Ayan, sino yan? Kilala natin yan, si DepEd Secretary um, Sara Duterte. yeah nakalagay po dyan, no? Um, DepEd hiring daw sa school year 2024 to 2025. Marami pala ang hinihingi. At Marami ang kinakailangan sa ating department or sa ating ahensya sa Department of Education. Sa kinder teachers, they are they are searching for 5,000 teachers kasi mayroong 5,000 vacancy. Then for elementary, we have 10,000 vacancy. Junior high school teachers nangangailangan po ng 5,000 5,000 teachers. Senior high school kailangan daw po ng 5,000 and ang mga non-teaching staff natin or mga office staff, 10,000 vacancy. So, may mga salary po dito na um, 30,000 to 45,000 monthly. So, pwede na kayo mag-apply sa mga respective schools sa malapit sa inyo or pwede nyo i-direct sa inyong schools divisions office or sa mga SDO po natin para po kayo ay makapag um, makapag-rank na sa ating RQA. Alright, submit your application soon. And with that, one of the important, alam na, requirements po natin is what we call the communication skills. So we're talking about the English proficiency test, and itong coaching na to for communication skills is really important. Cause Singapore, when we say when we say communication skills, teachers should have a strong communication skill to connect with your learners or students and effectively convey with some key concepts or important concepts. Ang lahat ng teacher kilangan mahusay ka sa listening or makinig, di ba? Kasi that's one of the basic factor in basic factors in communication. Another, teachers need to listen to the students, to their colleagues, to the parents and show that they understand what others are saying. Another, communication kailangan natin 'yan dahil teachers need need to be clear and concise when teaching a lesson. Communication is also important pagdating sa sinasabi nating teamwork. Teachers can collaborate with other teachers to develop lesson plans, um, grading sheets, paperwork and provide feedback sa ating mga estudyante especially sa kanilang progress and most important factor where the communication skills plays plays a major role is in our classroom management. This classroom management need to communicate clearly and effectively to establish the rules, expectations, the consequences, and respond to appropriately to behavioral issues ng ating mga learners. We also need communication 'yung ating communication skills sa pagbibigay ng feedback. Teachers need to provide timely and constructive feedback sa ating mga mag-aaral to help them to understand what they are doing well and where they need to improve. And another po, syempre, we teachers are in line of leadership. Especially sa ating mga KSPD diyan at mga participants today na kasama nating mga non-teaching staff or school heads, no? teachers need to be good at listening and communicating messages effectively and at bringing the students on board with their ideas. And other communication skills na dapat alam natin at master natin ay, ay ang active listening, effective questioning, positive body language, pati nga raw po yung clear and concise language dapat na-deliver natin ng mabuti. The empathy, kasama siya, active engagement and positive reinforcement. So those are all important factors na kailangan alam natin bilang isang teacher in terms of communication skills. And with that, let's continue our discussion and presentation. All right. So the English proficiency test or tinatawag nating EPT. Are you are you still familiar with EPT? Sino na ang nakapag-undergo ng EPT? Sige nga po, pa-shout out sa ating mga ka-CPD, sa ating mga participants here. Um, sige nga po, pa-chat nga po kung naka-encounter ka na or nagamit mo na or nakapa, nakapagsagot ka na ng EPT before. Ayan. Sa so, mga mga nagparanking, for sure, you are, you are done with EPT, no? Pero here's the good news and some bad news. So, meron tayong good news and bad news. Ang EPT ay nariyan pa rin. Pero sabi nga po, kasama na rin daw po dyan, i-dadagdag yung TRF, yung Teacher's Reflection Form. So, be ready tayo sa mga magpapariklas at sa mga teacher applicants natin at magpapapromote. EPT is one of the points na meron po tayo. Ayan. So, sabi ni Ma'am Joanne, um, good morning. Ma'am Elizabeth, yes. Um, Sir Noy, Uh, ha Ma'am Lynette. Ayan, four times na daw si Ma'am Lynette. Okay. So again, lagi nga po talaga ang bahagi si EPT, no? Kapag isa kang teacher applicant. Alright. So lagi siyang hinahanap sa atin ng ating mga uh, evaluators. So yan ay bahagi ng proseso. The English Proficiency Test or the EPT is a mandatory exam for aspiring public school teachers to take after the let. So, syempre, pagkatapos natin makapasa sa let, we want to enter DepEd. So, ito yon. Ito yung isa sa mga kailangan. It is part of the ranking system. The EPT has five parts. Meron tayong listening, vocabulary, reading, writing, and speaking. So, lima Usually, ito ay tumatagal ng 90 to 95 minutes with the first, yung first 90 minutes po, It covers the listening, vocabulary, reading, and writing. Yan yon. Ulitin ko po, no? Listening, uh, vocabulary, reading, and writing. Yan, yan po yung 90 minutes. At yung natitirang 5 minutes, dun siya sa speaking session. Yan. So, the EPT also includes multiple choice sections. And meron ding reading and one-on-one -on -one composition. Then meron ding essay section, essay writing section. Each multiple choice section has 45 questions. So, ang dami, no? Um, later, papaliwanag ko kung gaano katagal yan. Ay, parang nasabi ko na po ata kung ilang minutes, no? Um, 95 minutes lang yan. So, bilang isang teacher, kailangan maagap din po tayo dyan sa EPT na yan. Okay. So, again, this is introduced by BEA, Bureau of Education Assessment. Isa sa mga subdivision ng DepEd pagdating sa sa HRMPSB natin. The Bureau of Education Assessment administers the EPT to teacher applicants. Ang division testing coordinators naman natin, ang mga DTC natin, they coordinate with the BEA to schedule the exam. Which usually takes place between February and March. So, see? Again, again, mga ka-CPD, no? mag -ready. Dahil nga po, malapit na ang February and March. Kaya maghanda na po na kayo ng inyong mga portfolio. I-ready na. I-ready na po ang mga PDS natin. Lahat ng certificates. I-ready na yan. Kasi bahagi yan ng ating portfolio. Yung ating transcript of records. Lahat po yan. Okay. And syempre, mag-practice rin kayo sa pag sa inyong communication skills kasi lahat po ay mag-a-undergo na niyan. All right, so let's continue pa rin po. Uh, remember, uh, the test duration for EPT is 1 hour and 30 minutes in total. It covers the following topics nga po, yung grammar, vocabulary, reading and listening. So, merong grammar, merong vocabulary, merong reading and merong listening. Another the test is very formal and in the form of business English. Some teacher applicants nagfi talaga no. May mga bumabagsak po sa EPT na yan. And do not they hindi sila nakakaabot dun sa registry of qualified applicants natin, yung RQA natin. So medyo malaki kasi rin ang puntos ni EPT. So please mag-review. Yun talaga yon. So kahit ayaw mo, kailangan mo siyang aralin kasi part siya ng sinasabi nating pointing system sa ating RQA. All right. So let's continue. So again, English Proficiency Test shall be administered to teacher applicants by the Bureau of Education Assessment o yung tinatawag nating BEA. At itong BEA na to, they will coordinate with our DTC, no? Respective Division Testing Coordinators makikipag-coordinate din sila sa BEA sa pag at pag-schedule ng exam sa kanilang division. And uulitin ko, February to March po ito. Now, based on DepEd Order number no. 7, series of 2015, especially ito yung hiring guidelines no, for teacher one positions, the school's division office will set the date kung kailan ang EPT be taken by all teacher applicants as one of the components measured. At paano ba to bibigyan ng pointing system? Simple lang. The total percentage score obtained by an applicant shall be multiplied by the weight of 15 points. So alimbawa, ang percentage score mo ay 98% or 0.98 yan. So weighted points is equal to 15 rating minus 0.98 times 15 that is equal to 14.7. Points. So, ganyan po mga ka-CPD kung paano po i-compute -co yung sinasabi nating EPT points natin, no? yung English Proficiency Examination natin or test. Okay. Then, according to DepEd Order number no. 3, Series of 2016, eto naman po ay para sa ating mga senior high school teachers na nais mag maka-enter sa DepEd. English Communication Skills, 10 points yan for applicants for academic track and core subjects, and five points for the TVL, arts, and design, and sports track subjects. So, nagkakaiba-iba po tayo pagdating dyan sa pointing system na yan. And remember, um, pwede rin mabago yung February to March natin, pwede December to January, yan depende sa schedule ng ating SDO. So, example po, Um, the total percentage para sa senior high school teachers natin, uh, we have 82% or 0.82 ka. Weighted point mo, 10 points for academic track and core subject applicants. So, 5 naman for TVL and arts and design and sports track. Applicants rating 0.82 times 10 equal to 8.2. Yan yung points more for academic track. And para sa ating core subject applicants, 0.82 times 5 is equal to 4.1 points for TBL, Arts and Design and Sports Track applicants. So lahat po yan ay kung paano ibigay ang puntos natin para sa ating EPT. So now, let's talk about how to pass the EPT. Paano nga ba? Paano pumasa dyan sa DepEd English Proficiency Test na yan? So marami po yan. So let's start. Okay. First thing to do. Ito po ang una kong tip. Read more English materials. Sir, Filipino teacher ako. Ayoko ng English. But you should. And it's a must. You don't necessarily have to surround yourself with novels or academic books and other materials with heavy texts. What I mean here is you have to get yourself used to read a lot. Whether it be comics or magazines or other light contents, no? Na mga reading materials. It will still be beneficial to you as it improves your brain connectivity and function. Besides, mga ka-CPD, the more you got used and exposed to the English language, the more you are being familiarized yourself with its needless concepts. Ayan. And, and to add, no? According to JR, reading helps reduce stress more than music. It is so because you are more relaxed when you do it and you enter the pace of escapism. Do you think you should be less stressed on the day of the test? Ano sa tingin nyo? I guarantee it should be yes. Dapat relax ka sa araw ng exam. Well, yan nga po, no? So lahat yan ay kailangan nating gawin. Gawin lang natin. Basa-basa lang tayo. Wala namang mali doon. Alright? Sir, pwede ba ako magbasa sa aking mga social media? Um, pwede naman po. All right, So, let me read some comments from our comment section. Sabi ni Ma'am Laurie Lee, Me po, Filipino major, pero sa LM nag-apply. Now, teaching, araling panlipunan 6. All right, Actually po, kahit sino naman pong teachers, kapag na-in ka sa DepEd, pagtuturuin ka talaga ng ibang subject. May chances na gano'n. Ako po, science teacher ako, science major ako, but I teach araling panlipunan sa school namin dati. Then, nakabalik lang ako um, five years ago sa aking major. So, lahat po yun ay, syempre, part ng ating ng ating challenges sa DepEd. So, lahat naman ay ganun. Kaya kailangan magbasa, aralin mo yung content mo. Kahit hindi mo na content, aralin mo pa rin. Okay, so let's continue. Another tip is practice with a reading comprehension test. So yung iba pa bumibili pa yan ng reading materials, ng reading comprehension test para po mas ma-enhance sila. So wala naman pong mali doon. But again, you have finally found another way to reduce the stress. Now it's time for you to consider comprehension practice. You must answer you must be also aware of how will you understand the text in English. Tandaan, ang EPT will mostly contain reading comprehension tests. Believe me, mahirap talaga ang EPT. I all, sa, sa mga ganyan po, yung mga ibang examiners, binibigyan pa nga sila ng extra minutes to answer the items na hindi nasagutan. Depende po yan dun sa proctor or sa room examiner. You can also read some online reading comprehension tests and get yourself used to a time-pressured exam like this. Practice lang. Remember that there's a lot of reading texts in the test, but they only ask two to three questions. Iba pagkabahaba ng paragraph, tapos dalawang tanong lang or tatlo, para siyang national achievement test ng ating mga learners. Make sure you read it carefully and thoroughly so you don't have to go over the text again to understand what is what is saying. So again, mga kasipid, tsaga lang. At kailangan unawain natin lahat ng ating binabasa sa EPT natin. Alright, so sabi po ni Ma'am Lorelie, nag ah, nakapag-adjust na po, sir. Hehe. <laughs> All right. So lahat naman talaga ay dapat mag-adjust pagdating sa ganyan. Okay. Uh, paano daw po makakuha ng certificate sa ating trainings? Uh, may isi pong mga link po ang Dr. Jason doon sa ating group chat or sa ating group. So stay tuned lang kayo. And even here sa ating comment section sa live. No? Okay. Eto po ah. Na-try na ba itong i sa inyong mobile devices, punta ka lang sa Play Store. DepEd English Proficiency Test Reviewer for mobile devices, Android version lamang. So, isearch mo lang po yan. Lalabas po yung 2020 DepEd EPT Reviewer Beta version. Tapos, i-download mo. Pagka-download mo, install mo na. Mag-login ka. Then, meron ka ng categories na pagpipilian. Meron diyang quiz of the day, basic English grammar, grammar proficiency, preposition, subject verb agreement, reading comprehension, sentence completion, idiomatic expression, synonyms, antonyms, and many more. So, sino dito ang mga natin na naka-install ito sa ating cellphone? Sige nga po, ngapo nga po, pachat nga po. Me, ganun. Uh, kung naka-install sa ating sa ating mobile phones ang DepEd English Proficiency Test. So, we are waiting for some comments pa. Tinan natin. Alright. So, sabi ni Ma'am Jenny, naka-install sa kanya. Sa iba nating mga kasamahan, sa ating mga iba pang kasipidi, install mo na. It's all free. Wala pong bayad dyan. Okay? So, malaking tulong po sa atin yan bilang isang teacher. So, ito na nga. Isa pang tip ko. Review natin ang subject-verb agreement. Sir, bakit kasama yan? Lagi yung lagi lumalabas lagi ang um, hinahanap. Lagi ang nag appear sa exam. So, subject-verb agreement. Example, ayan, no? singular, plural, di ba? So, yung mga basic na kagaya ng ganyan, may mga nalilito pa po. At kailangan talaga natin i-master yan. Kasi malaking factor ang subject-verb agreement sa exam. Okay? Sabi ni Ma'am Rhea, we'll download pa lang po download ba naman, malaking tulong po sa atin to. Okay, um kagaya niya na sa ating screen no, dog chases. That's very uh, basic no. Dog is singular and yung verb na chases is also singular. Pag plural naman dogs, plural 'yan at yung plural form ng verb ay chase lang without s. Sabi ni Ma'am Jaja, hindi nga po nawawala 'yan, subject verb agreement. Favorite 'yan eh laging na, laging naroon and take note no batay sa mga experiences ng iba't ibang teacher applicants marami ang sa subject web agreement okay prepositions so prepositions do you know when to use on in and at kasi kasama yan Halimbawa, you can call me blank the month of February. So, ano kayong ilalagay mo? On or in or at? Which is the correct one. Di ba? Another thing that leaves us confused is yung preposition. The use of preposition. Though there are only a few items sa test na to, para itest yung ating ability sa pagsagot ng prepositions, you must not neglect to study it. They can be very confusing. And it will take it will take you time. Kakain talaga ng oras yan kasi malilito ka eh. Tititigan mo yung tanong. Tapos, babasahin mo ulit yung question. Hindi lang dalawang beses. Baka limang beses pa. Kasi nga, aalamin mo kung saan siya appropriate. Minsan ganito ang ginaga ginagawa natin. I-apply -ia mo lahat tapos papaking papakinggan mo yung sarili mo. Saan yung maganda yung tono? Saan yung maganda yung tunog? Remember, mga kasi PD, hindi yun ganon. <laughs> Hindi po ganoon ang pag-check sa prepositions. Kailangan talagang aralin natin yung proper usage ng mga prepositions. They can be very confusing and it will take you time to decide which one is the correct answer. So don't be deceived pagdating sa ganyan. Alright. Sabi ni Ma'am De Guzman, when I took the EPT exam, kasama ko baby ko cause a day pa lang kalalabas ng hospital after nanganak. So, pwede naman po yun. Kausapin lamang po ang ating room proctor or examiners. Sabi ni John, Sir John Pearl, um, sana ba discuss din yung mga tips sa RQA test paano sagutin ang tanong? Ayun. So, soon, no? hopefully, we can still consider that. Another na kailangan nating i-master, grammar. Remember, may mga online grammar tests and it's all free. There's a lot of online grammar test which you can practice on those on those different sites that will provide you that yung ano yung explanation may mga hindi naman din nagpo-provide but again it will help you a lot if you take grammar test online it helps you improve your accuracy in the English language it will also help you understand the concepts that were very hard to understand before. So again, mga ka-CPD, masterin natin ang ating grammar. Kasi ang grammar ay bahagi ng ETT. Alright. So, let's continue pa rin. Listen to the instructions very well. Yung ating room examiner, magbibigay yan ng my directions, ng instructions. So, makinig. At doon sa sasagutan natin, meron ding iba't ibang types ng test. So basahin lang mabuti. Kasi baka malito ka kung ano ang gagawin. Kapag hindi ka po na kapag nalito ka, at hindi ka sure sa ginagawa mo, you can ask the room examiner, yung room proctor. Okay. Again, um listen to the instructions very well. Don't miss what's the instructor or yung ating Room examiner will say before you take the test. It's always important to take note of what he or she says for you to remember the most important things you have to do and accomplish during the test. Writing the correct code of our school, sayan, or division is also important too. So wag po natin 'yan kakalimutan. All right? Another po natin is what we have, yung ask questions to the examiner. Ito, nabanggit ko na po ito kanina. Huwag po kayong mahihiyang magtanong kung kung ano ang gagawin. Okay? Kasi importante po ito. Asking questions to the examiner, don't ever let your pencil touch your paper and begin answering without asking the questions about the instructions that you are confused make sure that you know that what you are doing kung tama ba or hindi bago ka tumuloy you only have one exam and you cannot afford to have another one once you begin writing on it it's better to ask more questions and yung mga alam mo na pwedeng mo rin itanong pa para kung ano man yung gustong changes ma-verify mo as as an applicant, as a test taker. Another, come on time. You can't afford to be late. Wag na wag kang mali-late. Once the time starts, most examiners do not allow late commerce to have a seat and take the test. You are lucky then if the examiner will, will enable you to get in and take the test. Kung mabait yun. But you cannot guarantee that. So, hindi ka rin niya mabibigyan ng extra time kasi pare-parehas ang inyong time ended. Okay? When time is up. Examiners must follow the rules and they need to stop administering the test at a particular time. So, to avoid hassles, common time. Importante. Basic na basic. Your instinct is your friend. Ayan. Kapag sa tingin mo, sigurado kayo yun na yun. Ako, ganun po ako dati. Uh, meron akong isang isishare share na isang best practice. Sabi ng isa kong professor sa college namin sa University of the System. Sabi niya, pag hindi mo alam ang sagot, piliin mo lagi yung una mong naisip. And actually, yun naman ay tama. Pero yun ay isang practice lang na pwede natin i-share. All right? Yung instructor ko na yon isa siyang math teacher, isa siyang prof, uh, math professor and he is really good pagdating sa statistics talaga. Okay, so again, pwedeng pwede natin gawin yun or it's up to you kung saan ang yung best practice. Never leave an item blank. Wag na wag. Na. Trust your instinct. If you think that one of the choices sounds right, then choose it as your answer even if you are not sure. Diba, mga kasi cpd Sometimes, sa English language kasi, sa mga language tests, the good sounding, the good sounding choices are the ones that are correct. Tandaan po natin yan. Yung mga na, laging nanonood ng movie, na-adapt natin yung language na ginagamit nila. On how they, on how they are using those words, pwede, pwede po natin yan maging weapon or practice at pwede natin ma-apply during the EPT. Just go for it. Follow what your heart desires. Okay? Next practice. Next tip ko. Double check your paper. Importante, importante na dapat ikaw ay mag-double check. Make sure you do not miss any of the items. I also recommend you to check once more the area in which you have to provide your personal information. May mga minsan kasing teacher applicants na hindi nakakapagsagot ng kompleto doon pa lang sa personal information. Now, you are ready to take the DepEd English Proficiency Test or the EPT. Try to put the considerations mentioned ko na ibigay ko sa inyong practices or tips and you will surely have fruitful results hopefully, magamit niyo yung mga tips ko sa inyo. So, what to bring in the exam? So, ang mga examinees are requested to bring the following. So, sige nga po, ano yung natatandaan mong dinala mo sa araw ng EPT? Sige nga po, mga cpd Ano yung natatandaan po natin na pinadala sa atin during the exam? You know, sabi ni Sir Noy, pencil daw. Okay. Actually, your answer, Sir Noy, is correct. Pencil, Mongol, uh, Mongol number two. Clean sheet of paper and sharpener. Identification card, preferably PRC license natin, and own snacks natin or meals. Ayan, sabi po ni Ma'am um, de Guzman, online onsite na po ang EPT nung nag-take ako last 2022. Yes, totoo po yun. And actually, i-share ko siya later kung paano ba kinakandak yan ng isang divisions office. Kasi nga po, last pandemic, yung GCQ, yung quarantine period na yan, nagkaroon talaga tayo ng online EPT. Mamaya, i-share ko po sa inyo yan. Now, Um, itong sinishare ko po ay written, written examination. And babalik na rin po tayo sa written examination soon. So just be ready po tayo. Again, pencil. Mongol number two. Clean sheet of paper and sharpener ID. And own snacks or meals. So now, let's talk about the parts of English Proficiency Test or EPT. So ano-ano nga ba ito? So, nabanggit ko na po kanina, but again, ulitin ko lang po kasi we should be familiarized with this. Meron tayong structure examination, o yung tinatawag nating subject verb agreements. That's 15 points. Another, finding the error, 25 points. Find the error in a sentence. Another, reading comprehension. Okay. So, anong dyan ang favorite mo? Kasi PD. Saan ka nahirapan? Structure, subject verb agreement, finding the error, or reading comprehension. Sige nga po, pachat nga po ako sa ating comment section. Based on your experience, saan ka nahihirapan? Subject verb agreement or structure, finding the error, or reading comprehension. Alin dyan? Kasi ako, kung ako yung nag-take ng EPT, isa sa mga nahihirapan ako, ay yung number two, finding the error. <laughs> Ang hirap kasi pag nilitigan mo, parang tama naman lahat, parang walang mali. Tapos meron din yung isang option na uh, all of the answers are correct, no error. So pipiliin ko ba siya? <laughs> so yun yung mga um, kadalasan na nararanasan ko pag ako ay nagtitake ng, ng EPT o ng any language exam nahihirapan ako pagdating sa finding the errors. At eh, 25 points yon, Di ba? Tapos, reading comprehension, nakakatamad basahin ang reading comprehension. Ang hahaba ng paragraphs, tapos, dalawa lang. Di ba? So, but we don't have choice. Wala tayong choice. Kailangan nating aralin yan. Finding the error, reading comprehension. Ayan, sabi nila, Ma'am Jaja, um, finding the error daw mahirap. Si Ma'am May, ganun din ha. Uh, huh? Si Ma'am Jennifer, the same. Sabi naman ni Sir Noy, reading comprehension, uh, finding the error halos, no? Aha, uh, huh? finding the error nakakalito. Yes, nakakalito talaga sobra. Ang hirap po. Sabi ni Ma'am Helen ng finding the error. Sabi po ni Sir Gerald, "Thanks for this, sir. I'm planning na makapagparang for this January manifesting." Ano na 'yan? Claim mo na, sir. Pasok ka na sa DepEd. And idagdag mo na tong makukuha mong certificate natin sa ating seminar training, professional development for teachers and leadership seminar, no? Malaking tulong po sa inyo to. Okay. Sabi ni Ma'am Sheila, finding the error hindi mo alam kung alin ang tama sa mali. Yes. Okay, so let's move on. <laughs> Pero tandaan, ito lahat ay part ng EPT natin. Okay, tandaan, 90 minutes ang pwedeng ibigay sa atin. That's a total time allotment na ipinaprovide ng isang room examiner for us. Okay, so I'm going to share some parts ng reviewer pagdating sa EPT. So again, uh, gusto ko lang po ang inyong maximum participation mga ka-CPD, mga, mga participants natin today. Pwede kayong mag-chat sa comment section natin ng tamang sagot kung sa tingin nyo. Then, it's a practice. Kasi nga po, itong training na to, coaching na rin para sa inyo. So, let's try what we are waiting for. Let's start. Pero, sa mga reviewers natin, ayan, magpo-provide din po pala ako. Um, kanina, di ba, binigay ko po yung details ko sa umpisa. Pwedeng-pwede pwede nyo po akong i-chat or i-message via email. I'll be providing some copies ng EPT. Yan. So, share ko na po sa inyo, no? Um, reviewer ko yon, Pwedeng-pwede nyo gamitin. Uh, and also, pwede nyo ring i-share sa iba. Wala namang problem. Sabi po ni Ma'am Helen, medyo mataas po nakuha ko dyan sa EPT. Mahilig po kasi ako magbasa since bata pa ako. Kaya medyo nadalian ako. Salamat sabi ko dyan. Sana all. <laughs> Ayan. Diba po? So, congrats Ma'am Helen. Uh, may EPT pa po ba now, sir? Napalitan na kasi na sa amin ng TRF, sir. Actually, yes. Sa huling paranking, nawala na si EPT kaya napalitan na siya ng TRF. But again, um, it's part of the communication skill. So, ito rin po ay isa ring magandang practice sa atin para sa ating mga teacher applicants. So, hopefully, no, uh, makatulong pa rin si EPT kahit na pinalitan siya ni TRF. Bukas, pag-uusapan natin si TRF. Marami akong isi-share about sa TRF. And I can also provide sa TRF ng sample. So, pwede nyo i-grab yun. Okay? So, Let's try po. Let's try po ang ating EPT reviewers. So, parts ng ating reviewer po dyan ang sentence completion, synonyms, antonyms, analogy, reading comprehension, idiomatic expression, close test. Yeah, So, meron po yung mga close test. So, let's start. So, meron po tayo ditong Um, unang tanong, let's try with your communication skills, sentence completion. Number one natin, she is well loved by the people for being blank. So, ano sa tingin natin to? Let's try to answer, mga ka-CPD. A, slanderous, be virtuous, C, ambiguous, or D, condescending. Ano sa tingin ninyo? So, let's try lang to give some answer. Okay? At least, di diba, we are, we are doing our best to practice again our um, communication skills. Sabi ni Ma'am Jill, it's B, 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 B. Let's reveal kung B nga ba to. Very good po mga ka-CPD. Congrats. Uh, pwede na. <laughs> okay, let's continue. Okay, number two. David Lee is an blank diver. He always wins the gold medal. Choices are the following. A, inept. B, efficient. C, adroit, or D, aggressive? Ano sa tingin natin? B pa rin. Okay, let's see. Okay, so that's letter C. All right, so at least, di ba, napapractice natin, napapractice natin yung kailangan nating malaman pagdating dito sa English communication skills natin. Okay, let's continue pa rin po. So another po, ah, number three, no? The blank student, blank going to the school. Ano kaya sa tingin niya natin yan? Nating a, delinquent, abors B, awkward, abors C, industrious, dislikes, or D, obedient, dislikes. So let's try to give some answer lang mga ka -CPD. Dito, practice lang tayo. Pwedeng manghula, hindi to graded. Hindi ito magiging dahilan para hindi ka makakuha ng certificate. No problem po yon. At least, di ba, you are having a maximum participation with all of us. Sabi ni Ma'am Jaja, it's letter A. Okay, let's see. All right, very good po, Ma'am Jaja. Congrats. Number four, the reporter was a, a judge guilty of blank for spreading false accusations. So, aling kaya dyan ang tamang sagot? All right. Okay, so sagot ng karamihan ay letter A pa rin. Okay, so sabi ni Ma'am Ma'am Rahim, it's letter A. Sabi ni Ma'am Rances, A. Sabi ni Ma'am Abigail, C. Sabi ni Sir Sherwin, D. So, iba-iba tayo ng konti, no? Let's reveal. Okay, letter A. Alright. So, again, kailangan alam natin yung meaning ng words. Kasi, part yan. Para alam natin yung proper usage. Lalo na kung nasa TRF ka, sa teacher's reflection form, the proper usage of words is also observed sa ating TRF. Okay, number five. Ewan played the violin with such blank. Everyone was amazed. Ano kaya sa tingin natin ang tamang sagot? Okay, so let's try to give some answer. It says some options. Is it anxiety, inanity, deity, or virtuosity? Ano sa tingin natin ang tamang sagot kasi PD? Okay, sagot ni Ma'am Maricel is A. Sagot ni Ma'am Hannah is D. Sagot ni Ma'am Demi ay C. So, let's reveal. Okay, it's letter D. Next, number six. Today, Alfred Wegener theory is black. However, he died an outsider treated with black by the scientific establishments. So, ano kaya sa tingin natin ang tamang sagot? A, unsupported approval. B, dismiss or contempt. C. Accepted approbation or D. Unchallenged or disdain. Okay. Sagot ni Ma'am uh, ni Ma'am Junabel Cisores uh, D. Sabi ni Ma'am Dites D. So let's reveal. Sabi ni Ma'am Sheila C. Okay. Letter D. Unchallenged or disdain. Another. Number seven po natin. The revolution one art has not lost its steam it blank on as firstly as ever. So, ano kaya tingin natin yung tamang sagot? Trudges, Minders, Rages, or Ambles? Ano kaya tingin natin yung tamang sagot? Okay. Sagot ni Ma'am Ayara, it's D. Okay. Sa sabi ni Ma'am Ra ni Sir Rafi, it's letter C. Okay, let's reveal. Sabi ni Sir Sherwin, it's D. The correct answer is letter C. Alright, another. Biological clocks are of such blank adaptive value to living organisms that we would expect more organisms to blank them. So ano kaya ta ano kaya sa tingin natin ang tamang sagot kasi CPD? So A B C D lang 'yan. So at least na pa-practice tayo today ng ating communication skills. So sagot ni Ma'am abastilia is letter C. So karamihan ay letter C, letter C, letter C. Okay, let's reveal. It's letter A. Ayan. So, it's nice try pa rin po, no? Okay, another. The peasants were the least blank of all people bound by tradition and blank by superstitions. So, ano sa tingin natin ang tamang sagot, mga ka-CPD, for that? Is it A, conventional, encumbered? B, pinioned or limit, and limited? C, free and fettered? Or D, enthralled and side. Ano sa tingin natin ang tamang sagot? So, sagot ni Ma'am Hazel letter C. Okay. Sagot ni Ma'am Jennifer ay D. Sagot ni Sir Sher Sherwin ay A. So, kanya-kanya tayo ng sagot. Let's see. Alright. So, so, letter C. Another. The conclusion of his argument while blank is far from blank. So, ano kaya sa tingin natin ang tamang sagot, mga ka-CPD? Okay, ang sagot ng karamihan ay letter C. Ma'am Maricel answered letter C. Sagot ni Ma'am Helen ay letter C. Ma'am Stephanie ay D. So let's reveal. Sagot ni Ma'am Hana ay A. Alright, that's letter D. So let's go with synonyms. So ito, favorite part ko ito, no? Um, synonyms. So good luck, mga ka-CPD. Let's try to answer the following the virulent drug he had mistakenly taken killed him in an instant. So, ano kaya ang tamang sagot dyan? Is it A, effective, B, expensive, C, sedative, or D, toxic? So, try to answer by simply giving a comment to our comment section. So, sagot ni Ma'am May, it's toxic. Sagot ni, San, ni Sir John, sedative. Sagot ni Ma'am Lenlen, it's detoxic Sagot ni Ma'am um, Ogpang that's D, Mamhael joints D. So may C, may D, may A pa. Ah, okay, let's reveal. It's letter D toxic. Kasi nga po 'di diba? um taken killed him. So killed him. So pwedeng toxic yung drugs. Number 12. Argentina is one of the world's leading honey exporters. It maintains a large apiary. So what does apiary means? Is it A? place where birds are bred, uh, B, place where apes are grown, C, place where bees are raised, or D, place where honey is stored. So, may mga pwede diyang, alam niyo na, pang magugulo tayo, no? So, ano kaya sa tingin natin yan? So, sagot nila, karamihan ay, yes, sabi ni Ma'am Jenny, context clues is given. So, naroon na sagot sa tanong. Ang kailangan mo na lang, unawain to at basahin. So, sagot ng karamihan ay C, B, D, C. Okay. So, let's reveal. It's letter C. Place where bees are being raised. Okay, let's continue. Eugenio Joshua admires his teacher's deportment during class. So, what does it mean? Is it A, D, minor, B, speech, C, banishment, or D, intelligence? So, ano kaya sa tingin natin yan, mga ka-CPD? So, sagot ni Ma'am Jenny, B it's letter C. Sagot ni Mam Ma Malou, it's letter D. Sagot ni Mam Ma Abigail, I A. Mam Ma Stephanie, I D. So, let's reveal. Okay, it's letter A. Number fourteen. His recommendation was rejected because it might be inimical to the company. So, what does it mean? A is substantial. B useful. C costly. Or D disadvantageous. So, ano sa tingin natin, mga kasi, pwede ang tamang sagot dyan? Okay. So, sagot ng karamihan ay A. A. Sagot ni Ma'am Helen ay A. Ma'am Stephanie ay D. Sagot ni Sir Christian ay A. The correct answer is D. Disadvantages. So, kanina pa si Ma'am Hazel, no? Ang galing. Okay. Next po natin. So meron din sa synonyms and antonyms pa rin, no? So, itong isang tanong ay synonym. So, Marvin J. Supervisor asked him to elucidate his proposal during the presentation. So, what does it mean? A. Clarify, clarify B. Extend, or C. Improve, or D. Shorten. No? So, try to give your answer, mga kasipili, sa ating comment section. Sagot ni Ma'am Stephanie ay A. Sagot ni Sir Dom ay A. So may sagot si Ma'am Demi na C and the rest are A. So let's reveal. It's letter A. Congratulations sa mga tumama. Number 16, this is antonym or kabaliktaran. The mother has been doleful every when she lost her son. Is it A miserable, B cheerful, C prayerful or D anxious? Ano kaya sa tingin natin mga kasipeed? Kabaliktaran to ah. Doll So, sagot ni Sir Dom, it's cheerful. Sagot ni Ma'am May, cheerful. Sagot ni Ma'am Demi, it's letter D. So, let's reveal. It's cheerful. Kasi kabaliktaran. Okay? Kasi nga po, nawalan siya ng anak. So, di ba malungkot siya nun? No? So, anong kabaliktaran na malungkot? E eh di cheerful. Alright. So, antonyms style. Juan Carlo a quiz to his friend's plan of going to Baguio comes February. Is it A, agreed, B, objected, C, rejoice, or D, abided? Ano sa tingin natin mga ka-CPD? Alright, so may mga nagsasagot ng A, may nagsagot din ng B, may nagsagot ng B from Sir Sherwin, sagot ni Ma'am Laurelie ay B, ni Sir Christian ay A. So let's reveal the correct answer Umabol si Ma'am Jessriel, which is B. So, naglalaro tayo between B and A, no? Okay, it's B. Objected. Okay? Kasi nga po, sa pagbinasa mo yung text, it sounds like agree siya. So, anong kabalik na ng agree? Di nag-object. Number 18. John Dunn's house is full of motley collection of furniture, including the antiques, the wood crops, and the glassware. So, ano kaya sa tingin natin yan? Kasi PD. A. Diverse. B. Attractive. C. Homogeneous. Or D. Expensive. Ano sa tingin nyo ang tamang sagot? I-chat mo na. Sagot ni Sir Dom, it's letter C. Homogeneous. How about the others? Sabi ni Ma'am Hazel, it's letter C. Sagot ni Sir Sherwin, sure it's D. So let's reveal, no? Ano kaya ito mga ka-CPD? So the correct answer here is letter C. Homogeneous. All right, another. Jeric Angel's nervousness was palpable despite the confident facade he was showing. A evident, B increasing, C decreasing, or D hidden. Ano kaya sa tingin natin mga ka I-chat e, mo na. Okay. So, may may nagsasagot ng C. May A din. Merong din D and D and D. Okay, let's reveal. The correct answer here is D, hidden. Okay. Kasi nga po, di ba, showing. Yung pinapakita niya. So, it's kabalik na lang ay nakahide. Okay. Next, number 20. He had learned that everything in life is evanescent. A, temporary. B, permanent. C, extraordinary. Or D, luminous. What you think, mga KCPD? I-chat mo na kung ano ang tamang sagot. Okay. Sagot ni Ma'am Stephanie is letter B. Sagot ni Sir Dom, it's B. Okay. So, permanent daw. Sagot ni Sir Jonathan ay letter A, temporary. Sagot ni Ma'am May ay B. Sagot ni Ma'am Sa ay A. So, let's reveal, no? It's A or B lang ang nagiging sagot natin here. Again, it's antonym or kabaliktaran. The correct answer is permanent. Okay? Okay. So let's go with analogy. Ito medyo mahirap tong analogy na to. Maraming nalilito sa part na to. Ito ay favorite ko kasi nalilito ako. Okay. So ito po alimbawa. Ano ang kaparehas or analogy ng articulate and speech? O yung parang connected sila. A, predictable event. B, coordinated movement. C, active or thought. Or D, erratic or, or, erratic path. What do you think is the answer? So A, B, C, D, chat mo na mga ka CPD. Sagot ni Ma'am May ay letter C, active thought. Sagot ni Ma'am Stephanie ay B, coordinated movement. Sagot ni Sir Sherwin, ganun din. Okay, ang dami nating ka CPD na nagsagot. Alright, so let's reveal the answer. It's letter C, active thought. Okay. Next number 22. Inception conclusion. Is it a departure arrival? Uh, B culmination upshot. C approach or return or D escapade or punishment. What do you think is the answer? Okay. Sagot ni Sagot ni Mam ma ay letter C. Approach return. Okay. Karamihan na nagsasagot ay letter C. So let's reveal. Sagot ni Sir Jonathan ay D escapade um, punishment. So let's reveal. It's letter A, departure arrival. Okay. Analogy pa rin tayo. Scintillating dullness. So ano ang kanyang counterpart? A, erudite wisdom. B, desultory error. C, boisterous calm. Or the exalted elevation. What do you think is the answer? Okay, sagot ni Sir Rahim, it's letter D. Okay. How about the other kasi PD natin? Sagot ni Sir, ni Ma'am Riva ay letter C. Ganon din si Ma'am Ria. Okay, may mga nagsasagot ng A. Ni Sir Sherwin ay letter C pa rin, oh. No? Okay, let's reveal. It's letter C. Congratulations. Another one. Shard pottery. Is it A, seed flower? B. smoke and fire, C. chair and furniture, or demystify and enlightenment. What do you think, mga ka-CPD? Okay. So may mga nagsasagot po tayo dito ng letter C, letter C, letter C. Alright. So i na natin ang tamang sagot. Is it letter C? All right, Very good. Congrats. Okay, another one. Prosaic mundane. So A obdurate foolish. B ascetic aust austere. C loquacious taciturn or D peremptory or N spontaneous. What do you think is the answer? Okay, second, Sir Rahim, it's A. Alright. Second step, answer John is letter C. Sagot ni Sir Alcero I B. sagot ni Ma'am ID ay D. Okay. Kung nanguhula ka ngayon, it's alright. Pero pagdating sa TRF, yung mga words na 'yan ay magagamit natin, no? Okay, sagot ay letter A. Another attenuates signal. Is it A, exa exacerbate problem, B. modify ascent, C dampen enthusiasm or D elongate or deadline? What do you think is the answer? Sagot ng iba ay letter C. Okay. May nagsagot ng D. Okay. We are waiting for the other answer. Sagot ng iba ay D talaga. So it's either C or D lang. Okay. Let's reveal. It's letter C. Okay. Salacious Wholesome. So, ano kaya sa tingin natin ang tamang sagot, mga ka-CPD? A religious private, B expensive propagate, C conservative stoic or D mendacious truthful. So ang sagot ng karmihan ay letter D. Okay? Letter D, letter D, letter D and that's the correct answer. Galing. Another penury money. So A starvation sustenance, B in Independence, freedom, see infirmity, illness, or D, spontaneity and care. What do you think is the answer? Okay, sagot ni is. Ma Mam Delia, it's D. Sagot ni Mam Ma may letter A. So may A and dami ng A. Okay, let's reveal the answer. It's letter B. Independence and freedom. Okay. mason stone a soldier weapon b lawyer law c carpenter wood d teacher pupil what do you think eto napakadali ng tanong na to sagot ni ma'am Junabel ni sir Alms ni ma'am Maureen setter a okay sagot ni sir Jonathan setter c ano kaya sa tingin natin no okay c d a let's reveal. the answer is c it's really obvious Okay, number 30. Um, repel, your A, miscarry, succeed. Dismount, devolve. Letter C, abrogate, deny. Or D, abridge or shorten. Ano sa tingin natin ang tamang sagot? Okay, sagot ng karamihan ay letter C. Letter C, letter C. <coughs> okay, so let's reveal. The, the answer is letter A. Okay? Okay, meron ding mga reading comprehension. So this is one of the part, no? So meron time passage one. So basahin ko lang. Adapted from an essay by George Orwell. Much of what goes by the name of pleasure is simply an effort to destroy consciousness. If one started by asking what is man, what are his needs, how can he best express himself, one would discover that merely having the power to avoid work and live one's life from birth. To death in electric light and to the tune of tin music is not a reason for doing so. Man needs warmth, society, leisure, comfort, and security. He also needs solitude, creative work, and the sense of wonder. If he recognized this, he could use the products of science and industrialism eclectically, applying always the same tests. Does this make more human or less human? he would then learn that the highest happiness does not lie in relaxing, resting, playing poker, drinking, and making love simultaneously. So, may mga ganyang mahabang tanong, and kumain siya sa akin ng two minutes. It took me two minutes para basahin yung book passage. Okay? So, minsan babalikan pa natin yan at ulitin natin. So, ano yung ini-imply ng author sa tanong na yun? So, pwede siyang... Ano sa tingin mo, mga ka-CPD? So, try to guess lang. A. Are less humans when they seek pleasure. B. Need, need to evaluate their purpose in life. C. Are being alienated from their true nature by technology. Or D. Have needs beyond physical comforts. Ano sa tingin natin, mga ka-CPD? So, try to guess na lang kung ano yan. Okay, sagot ni Ma'am Cha ay B. Okay, so the correct answer here ay letter A. Are less human when they seek pleasure. All right. Okay, so ito pa yung mapan mga tanong, no? Um, the author would apparently agree that playing poker is A. Often an effort to avoid thinking, something that gives true pleasure. C. An example of man's need for society. Or D. Something that man must learn to avoid. Ano sa tingin mo ang tamang sagot? Okay. So, let's try to guess lang. Alright. Actually, sa pagsagot ng mga ganitong exam, ang laki ng advantages ng... laki ng advantage ng isang English teacher. Sagot ni Ma'am Step, it's letter A. So, let's reveal. It's letter C. An example of man's needs for society. It's alright. We're just Um, showing to all of you kung ano ba yung laman ng ating mga exams. So ito pa po, hindi ko na siya basahin. But again, this is just part of our reading comprehensions. Okay, so skip na natin tong part na to kasi in-skip natin yung passage. So there's a lot of, of paragraphs na pwedeng basahin at may include sa ating exam. And of course, ito ay sample lang din. Kasi sa TRF, may mga scenario na ibibigay. So kailangan mo lang siyang i-explain kung paano mo 'to gagawin at bibigyan 'to ng solution. Okay, so these are some of the questions na pwedeng mai-connect with that. Okay. So po forward lang natin kasi marami rin po akong nilagay talaga para po may share sa inyo. Another part of the exam is yung tinatawag nating idiomatic expression. So let's try to answer this. We are affected as much as you are by the rising prices of gasoline. We are all in the same boat. So ano kaya sa tingin mo ang tamang sagot? A. Suffering the same predicament. B. Hindering the success. C. Empathizing with everyone on his suffering. Or D. Acknowledging the suffering. What do you think kasi PD? I-chat mo na. Actually, and dalilang Okay, sagot nila ay A. So let's reveal. It's letter A. Very good. Next question. The members of the public are demanding for better public infrastructure and more public services, but at the same time, they are demanding the lower taxes. It is becoming a catch-22 situation. So, what does it mean? Is it a challenging situation? B a dilemma from which it is impossible to escape C a problem that involves government efficiency or D a condition of no great importance So sagot ng karamihan ay letter A Okay so let's see May nagsagot din ng C The answer is letter B A dilemma from which it is impossible to escape Okay Another, that lady should not have become a wire correspondent. She's a square peg in a round hole. So, what do you think is the answer? A, a person who has been given an opportunity to change her profession. B, a person who has no interest in her job. C, a person who takes part in every event. Or D, a person who is not suitable to her work or surroundings. So, ano sa tingin mo mga ka-CPD? Okay... No interest daw sabi ni Sir John. Letter B, okay. May nagsagot ng A, may nagsagot ng D. So let's reveal. The answer is D, not suitable. Another question. It slipped my mind that I will have with David Lee tonight. A. I determined in spite of my schedule. Or B. I forgot as a result of carelessness. C. I wish. D. I planned delicately what do you think is the answer, mga ka-CPD? I-chat mo na. I-comment mo na. Alright. So, may nagsagot ng D. Letter C. Letter B. So, let's reveal. The answer is letter B. I forgot as a result of carelessness. The idea of expansionism has not taken root in the Philippines. So, what are what is the correct answer? Choices are A has not become popular. B has not been heard. C uh, has not established itself. Or D has not been monitored. So ano sa tingin natin mga PD? Sagot ni Mam Ma Chad ay anin sir Chad ay um, A. Sagot ni Mam Ma Ria ay C. Ni Mam Ma Rain ay C. Ni Mam Ma Reyna ay B. So let's reveal. Okay, the correct answer is letter C. Has not established itself. Next number forty-four. Ewan Gregory doesn't mind how much resistance he causes. He likes sailing against the wind. So what do you think is the answer? A. Being popular. B. In interfering. C. Overcoming the opposition. Or D. Opposing the popular view. Ano sa tingin yung mga C P D. Is it D? Is it C? Is it B or A? So sagot ni mom Stephanie D. Sagot ni Ma'am Lenlen ay C. Okay, so sagot ni Ma'am Hazel Joy ay B. So the answer is letter D. Opposing the popular view. Although Marvin J. had only a minor role in his play, he stole the tender from the lead, from the lead actor. A. Borrowed the role from. B. Diverted the attention to himself from. Or C. Succeeded in portraying. Or D. Um, transform the character of? Ano sa tingin natin mga kasi pwede ang tamang sagot? Okay. So, the correct answer here ay letter B. Diverted the attention to himself from. Another. I have a heart attack to heart talk with my I had a heart to heart talk with my teacher and my to study linguistics or microbiology at the university. is it a sentimental meeting b superficial talk c a um, serious discussion or d successful successful arrangement ano sa tingin natin mga kasi pd okay the correct answer here is letter c serious discussion when carlo decides to keep his peace until he's finished examining the situation a not to talk b to be forthright C, to be relaxed. Or D, to be reserved. What do you think is the answer? Okay, sagot ng karamihan ay C. Sagot ni Sir Chad ay A. Sagot ni Ma'am Rafi ay, uh, ni Sir Rafi ay C. Okay, Sir Jonathan ay A ata. Okay, let's reveal. Okay, the correct answer is letter A. Okay, na-reveal ko na to. Napindot ko na. Okay, 48, the company needs a couple of million pesos for its expansion. It's likely that 100,000 pesos the partner has offered is a drop in the ocean. So, the answer here is letter C, a tiny fraction of what is needed. Okay, so meron din po dyan na close test. So, this is just a sample, no? Ayan, i-flash ko na lang sa screen para po tayo po ay aware. And ito may mga possible answers natin dyan. Okay. So, bibigyan naman tayo ng options, if ever. Yan. Alright. So, I can share this material sa inyo. Wala namang problem kay Sir Arnold. Sharing is caring, di ba po? Para magamit din natin lahat. Okay. Alright. Yan. So, lahat po yan ay bahagi ng closed test. Okay. So, now, what is the validity of the DepEd English Proficiency Test? Kapag may EPT ka before, um, two years ang kanyang validity from the time of administration. Dalawang taon po ito na effective para sa'yo. So, malaking tulong para po sa atin. How do I take the EPT exam? The EPT consists of three portions. Reading, listening, writing. Each part lasts 15 minutes yan. All three portions of the EPT are taken online through the EPT home website using a desktop or laptop you may take the three portions consecutively or at different times so yun nga po yung sinabi ko no uh, ang EPT ay online na nung huling 2021 to 2022 the EPT has the following descriptive equivalence so 76 to per, 76 to 100% that's high 51 to 75, that's moderate. 26 to 50, that's low. 0 to 25 is very low. Now, let me present to you the Computer-Based English Proficiency Test na binigay ng Bayan ng mga nakaraang administration ng EPT. So for a while lang mga kasipidi sa Alright. So dito sa Computer Based English Proficiency Test, online po ito. Paano ba ito kinandak? Okay. So of course, it can be in the division office or testing center for student examination. Ah, uh, ito ay na perform ng GC and ECQ, no? Kailangan talaga meron kang strong stable internet connection. At least 20 desktop computers yan sa isang sa isang area of testing and one buffer. No power interruption dapat. Testing room should only wa accommodate 15 to 20 examiners lang, one room examiner, and one IT officer or coordinator. Ganyan po ang naging sistema nung huling uh, mga EPT natin, which is online. Pero on-site pa rin. Pumunta ka sa site, pero andun yung mga computers. And a holding area must be provided for teacher applicants. Then, it should be... Spacious enough to ensure social distancing. Temperature check. Meron din dati. Wearing mask and sanitation. examinees should present their valid ID. Kailangan government ID yan to the guard of duty at the campus entrance gate on the day of the test. Meron ka din dapat dating vaccination card. Dapat fully vaccinated ka pa. Pag wala, magpe-present ka ng med cert. Then, Um, sa preparation ng testing center and examinees, nariyan po yung uh, only the registered examinees lang ang pwede mag-enter sa testing center and take the test. Ang mga walk-in na hindi po pwede. Nalilimit ang number of examinees who will go to the testing center. Ang mga test takers are required to observe proper dress codes. Bawal ang tattered jeans, shorts, spaghetti blouses, or tube. Take note of this. If there are only 20 computers in the testing center, there can be two batches of examinees per testing day. Merong morning, merong afternoon. The examinees are advised to arrive at the testing center 30 minutes before their scheduled time of examination. So sa division testing stop, sila ay binubuo ng division testing coordinator, or DTC, room supervisor, room examiners, IT officer, or IT coordinator, nurse or medical officer, and support staff if needed only. Ang responsibilities ng DTC ay nag a ng orientation na ikinakandak ng BEA, then provide the following to the BEA, yung listahan ng pwedeng testing centers, assessment plan, so nandiyan yung testing date, yung number of sessions, master list ng examinees, yung accomplish user registration form to the enrollment of the examinees in the online platform at nagpo-provide din ng list of examinees per testing room and attendance sheet for the room examiner. Responsibility sa ating mga DTC naga-upload ng accomplish user registration form in the online platform and they make sure that all health and safety protocols are properly observed. They also oversee the test administration and report any untoward incidents sa beya and ensure that the confidential test materials are kept in a secure place at all times. So lahat po 'yan ay bahagi po ng sinasabi po nating uh, responsibilities ng ating beya ng ating DTC. Lahat 'yan ay nire report nila sa ating beya yung ating coordinator sa BEA. Kasi nga po, they need to know what's happening with our with our um, with our events or during the exam. So, nawala po yata ang aking cam. So, let me try to fix for a while. Sa gitang po. Subukan natin. So, nangyayari talaga po sa online seminars po ang mga bagay, no? Nagkakaroon po tayo ng technical glitches. Okay, hopefully na-achieve ko na. Ayaw na. So, it's all right. Okay. So, preparation of the DTC, no? Meron tayong mga login stops for the examinees. Meron din Form 1, List of Testing Centers, and attendance sheets for the room examiners. And ensure that the testing center has a waiting area to accommodate the examinees strict implementation, the social distancing must be enforced at time. And na inform din ang mga examinees that they should wear a face mask at all time. Ensure the temperature checking and sanitation will be done before entry to the testing center. This is important na yung mga login stubs ay naka-template provided na for the examinees. Yung mga login stubs na yan should only be provided to the examinees during their testing session ng room examiner. Ama examiners will be asked to change their passwords kapag nag on na sila sa BEA platform. They must change their password first to continue what's the next instruction ng room examiner. Ang room, ex room supervisor naman ay nag oversee ng test administration ng room examiner. And they make sure that the room examiners have all the necessary materials. They are accounted They are accountable to the forms from the room examiner to be submitted from to the DTC and of course, ire-report siya ng DTC for some incident. So, ang kriteria for selecting a room examiner po, kailangan ang room examiner natin ay responsible sa pag-administer talaga ng computer-based APT. Therefore, ang SDO natin, ang SDS natin ay magse-select ng qualified room examiners. Kailangan siya ay EPS or PSDS. Isa siyang education program supervisor or public school district supervisor, PSDS. All right. Okay, ayan. Back to my cam. Okay na ang aking camera ulit. Okay, has a prior experience in conducting national tests for students and teachers and has basic computer literacy skills. All right. Responsibilities ng room examiners pa rin, dapat nag-attend ka ng orientation ng divisions, DEP at BEA. And coordinated closely with the DTC for assessment plans and materials. Nagsiset up din ng testing rooms according to the testing center requirements. Kaya po, di ba, ang tagal mag-release ng memorandum kung kailan yung exam. Kasi nga po, pati sa TRF, bakit ang tagal? Kasi nga po, ang daming preparations na ginagawa. Ayan, pinoprotektahan pati yung security ng test materials, pati yung pagkandak ng assessment sections according to the script and instructions ng room examiner's handbook. Pati po yung accomplished forms na piniprescribe sa handbook. So, during the pre-test, kailangan ini-inspect yan sa seating arrangement pa lang. Make sure that they will be seated at least 1 meter apart at you check ang labels. And they call the examinees one by one especially with the valid IDN. Sa pre-test pa rin, once everybody has entered the testing room, they will start to instruct the examinees to put their mobile phones on silent mode and place it inside the bag. At ang mga bag ay ilalagay sa harapan or sa likuran ng testing room. Allow them to go to the comfort room kung kinakailangan 5 minutes lamang. Once they are seated, it will start the orientation. They will start the orientation. Okay, so sa orientation examine magbabasa kayo, babasahin to no ng ating examiner's handbook as part of orientation and ito pa yung iba pa nilang sasabihin. At during the test administration, i-distribute yung login no, yung login stubs. And ipapa yung ating mga passwords. And pati yung pag-access sa EPT dati, so binibigay po 'yan ah uh, ito yung sample na makikita sa ating computer screen kapag nagkaroon ng online EPT before. Ayan. And so on. So, test proper, uh, 15 minutes for English structure, 25 minutes for written expression, and 50 minutes for reading comprehension. All right So, may mga quiz navigation portion dati sa website. Sa test proper, ang mga test examiners, uh, I'm sorry, yung mga examinees are they are allowed no na matapos ahead of time. Ganon din sa TRF. Kung matatapos mo, okay yon. Nang mas maaga, much better. Instruct them to log out sa kanilang account dati. Tapos ibabalik yung login stub. Tapos magsa-sign in yan sa attendance sheet. Then, they, the room examiner will inform that the results of the test will be given to the division's office sa IT core, kailangan ma-inspect niya yung palagi yung computer na gagamitin. Nasa certify din ang computer units na ito ay nag-work talaga at nagpasa requirements ng BEA. Then, nag assist siya sa room examiner kung kinakailangan. Then, iba pang responsibilities ni IT officer, sineset up niya yung safe exam browser, yung SEB, at ito ay piniprepare to all computer units. So ito pa yung iba pang steps no ng division testing coordinator sa Manor DTC. So nagpo sila ng needed information katulad ng username, password, first name, last name, email, pati yung cohort kung saan sila kabilang na division codes. So this is just a sample na makikita po natin. Okay, then ito yung mismong website to log in this. All right. So, site administration, ayan. User stop, okay. So, lahat po yan ay bahagi, no? So, DTC na po ang gumagawa niyan. Yung pati yung mga pag-upload ng mga nag-take ng EPT before, ina-upload nila yan sa website nila para ma-check. Then, they will click the return return button sa kanilang browser and click on choose a file to upload the file. Then, once na makapag-upload na yan, CSV show or Microsoft Excel format yung ia-upload ng DTC. So meaning to say may proseso ang online examination mula sa division, uh, I mean I mean, mula sa room examiner, room supervisor, IT coordinator, DTC, division testing coordinator hanggang sa bea. Okay. And so on. So lahat 'yan ay bahagi no ng sinasabi nating proseso sa atin. So, ito po yung SEB or Safe Exam Browser. Uh, search nyo lang yan sa button, Safe Exam Browser. Makikita nyo na po dyan yung EPT before. Okay. Reason or cases why the user's account will be failed or disapproved by the BEA? Yung teacher applicant po previously took the test in your previous CB EPT administration within the last two years. So, ibig sabihin, valid pa yun. Okay. Number two the teacher applicant previously took the test in your previous CBEPt two years ago the teacher applicant has invalid EPT pa results by now the teacher applicant was enrolled in your previous CBEPt administration however was not able to take the test number four the teacher applicant is registered to another SDO and number five the teacher applicant already took the test in another SDO kapag nang Kapag nakakuha ka na ng EPT before or TRF na yon sa isang SDO, huwag ka nang kumuha kasi effective pa naman yon, Okay? So, sa case ng number 2, 3, and 4, ipo-forward ang clear picture ng letter of intent mo to, signi to signify your interest to take the CBEPT. So, kadalasan kasi may yan at naka-address yan sa SDS. Sa case number 1 and number 5, if an applicant has take the CBEPT and has valid results, no, the applicant will not be re-enrolled anymore and will not be allowed to have another EPT until their results become invalid. So there is no need for these applicants to resubmit. So ito, i-check nyo lang lagi mga FB posts sa, mga, sa ating mga SDO FB pages natin. So may mga reminders sila. Halimbawa ito, uh, type of test, computer-based, testing center kung saan, schedule exam, naka din siya, yung time, nariyan din po, and what to bring. No? Kadalasan po, meron pong pinapadala sa examinist the valid ID and ballpen lamang. Sa examiners, pinapadala ang examiners toolkit. Yan ay yellow envelope with set of documents. Alright, so that is all about EPT And hopefully, mga ka no, nakatulong to sa atin para po tayo ay uh, magkaroon ng idea sa procedure kung paano ginagawa yan. And sabi nga po, wala nang EPT ngayon. Pinalitan na siya ng TRF. And tomorrow, TRF ang aking i-discuss sa inyo. Para mas alam nyo na kung ano yung mga sample na tanong at sample na sagot. Ibibigay ko para po may guide na kayo. But remember, TRF is part of the pointing system para sa ating application sa Department of Department of Education. Whether you are applying for for an entry sa DepEd, whether you are having a reclass or a promotion. Okay, check lang natin ibang comments natin here. Uh, super hina po ng signal dito sa amin, pero laban lang kakayanin. Thank you po, Sir Mahal. Uh, Sabi po ni Sir Nori, paano po mag-search request? Magbibigay po ng link ang CPD CFT for this, no? Sabi po ni Ma'am Helen, two days po ako nag-attempt may mag-pay sa GCash. Okay. So, oh, so, CPD CFT na po ang makipag-usap regarding that matter po sa ating lahat, no? Again, I'll be providing a copy of my presentation sa inyo para maging maging note nyo rin po. Maging ano rin po. Um magamit nyo rin po, no? All right, ibibigay ko po siya right after the training po natin sa day 4, which is tomorrow na. Sa mga nag-message sa akin via email, I will make a reply soon to all of you. Okay, so let me end my presentation, my discussion and coaching for today with this simple quote from Professor Yusama Sultan of Middlebury College: Do not be afraid to make mistakes in learning languages. Nothing feels better than getting it right after getting it wrong. All right. And remember, you got this. Okay? Huwag po kayong matakot. Just be always positive on what you are doing, lalo na sa exam. Alright? Remember, ba't ka papasok sa DepEd? For yourself. So, paano ka makakapasok sa isang bagay na gusto mo kung ikaw mismo ay kinakabahan? Huwag po tayong kabahan. Alright? Again, thank you so much po. Thank you for listening. Those are my contact details for all of you. And again, This is Sir Arnold, your speaker for today. Thank you so much, mga ka-CPD.